Ngayon, nabili. Yan. Kita mo lumalaga to, dapa. Ganyan mo na. Kabila. Yeah. May gagawin lang ako. Dahil po niya. Ano yung sinasabing masakit dyan? Ito? Ito. Lock. Straight. Gangan mo lang. No, tumunog na. Relax. Pakiipit nga itong asawa. Kung kamatin pa ako. Tapos sumabay tanguin dito. Kaya siguro Yung banda rito. kung pagbukol kasi, no? Kung may pitin yung buko niya. Kaya, sige, di naman ng block na. I-push mo lang. I-push. Hindi, di na mo lang. Permit lang din. Nabla. Nga na mayos. Okay na. Sige nga. Upo lang yan. Lagay sana. Kamay. Straight. Ulitin ko, hindi ka kinukulam ha. Para at least makaganda rin sa pagkamdam. Ako talaga ngayon, naniniwala na Sige, ako. pilit lang. Sige pa. Sige na mayos. Anong pakiramdam mo? Alas na. Ha? Napakagaan. Tingnan mo yung binti mo, kung masakit pa. Oo. Hindi na. Wala na. Wala kang kulam ha. Hindi ka kinukulam. Inaano yung utak ko niya, no? Hindi ka kinukulam. Sige, ano mas katulong mo? Hindi. Wala. Tapos ito. Babasbasan ko lang kayo. Oo. Mag-asawa, lumapit kayo dun. Diyan. Upo kayo, hawak kamay kayo. Wait! Akin na nga yung holy water dyan sa taas. Anong pangalan mo? Rono. Ganda rin. Manalilig. Apelido. Retana. Yuko. Papangalan sa inyo na manalangin. Silent close. Mag-silent close na kamay. Yuko. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Sa pamamagitan ng pagsamit ko sa inyong pangalan, Panginoong Hesus, Amang Nazareno, nasa inyong harapan ng inyong anak at muli kong tatawag at mananampalataya, dinggin mo ang aking panalangin. Ang lahat po ng mga taong na hindi gusto manakin sa katawan ng mga taong ito, kayong unat maghari sa kanilang buhay, ganoon din po sa kanila. Patawarin niyo po sila sa kanilang mga nagagawang mga kasalanan sa isip, sa salita, sa gawa. Maghari nawa kayo sa kanilang buhay at magpasawalang hanggan. Kapayapaan nawa tulad maghari sa kanilang buhay at ganoon din sa kanilang pamilya at ganoon din sa kanilang mga nakakakilala sa kanila. At naway kayong unat maghari sa kanilang mag-asawa at magpasawalang hanggan.
at ganoon din po sa kanilang mga anak na supling na pinagkaloob niyo sa kanila. Naniniwala ako sa araw na ito ay didingin mo ang aking panalangin. Binabasbasan ko kayo sa pangalan ng aking Ama na si Jesus Cristo. Binabasbasan ko kayo sa pangalan ng aking Ama na si Jesus Nazareno. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilan niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo po manguna sa aming buhay. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilan niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo po manguna sa aming buhay. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ako ng kapangyarihan na makapagpagaling ng karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo sa akin. Amen. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, maging payapa nawa kayo sa pangalan ni Jesus. Amen. At tanggalin nawa kung anong mga masasamang espiritong pumapasok sa kanilang mga isipan at kapayapaan ng aming dala at maghari ito magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin sumasalangit ka sa bahin ng ano mo, mapasa amin ang karen mo, sundin na mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan niyo po kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawan namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Amen. Sabihin niyo, in Jesus' name. 3 times. Amen. Pagpapamba. Anong pakiramdam nyo? Anong pakiramdam nyo habang ako'y nananalangin ng Diyos sa inyo? Sa akin talagang masaya na ako. Masaya na kayo. Hindi kayo kinukulam, uulitin ko. Walang kumukulam sa inyo. Hindi nag-reaction sa inyo ang stick. Hindi ko na kayo ginamitan ng papel. Nirekta ko kayo mag-asawa. Wala. Kung sinasaniban o kinakapre kayo, imposible yun. Sa dami kong ginamot sa mga kapre maligno, hindi pa ako sumasablay ang aking amado. At hindi mag-react sa'yo yung stick, nakarekta ka sa stick. Lalo kahit irekta ko kayo sa krus, wala talaga yung kulang. Aminin na natin, kung merong manggagamot na mabuti, meron din manggagamot na alagad ni Satanas. Kung si Jesus ay naggamot, ay kinainggitan ng mga tao at mga taong nagbash sa kanya, ganun din kami mga manggagamot. Dapat nanalangin kayo sa aking Ama. At kung talagang totoong sinasaniban o meron kasi manggagamot talagang aaminin ko, totoo, na kailangan nila ng pera at salapi. Binigyan ako ng karunungan ng aking Ama, ilagay lang ang tama. Ang ibig sabihin yon, isabihin sa kanilang katotohanan para maging matatag kayo sa pananampalataya. Tumawag kayo sa Diyos Ama sa langit at tumingi kayo ng kapatawaran. Hindi, walang nananakit sa inyo, walang nagdarasal, walang nag-espiritu, wala nang nangulang. Ako yun lang. Ito yung maraming salamat. Ingat kayo sa mag-asawa tumoy. Teka lang. Okay na. Salamat, mag-ingat kayong mag-asawa. Walang nangungulam sa inyo, ha? Huwag na kayo mag-isip na mag-isip. Thank you. Ha? Inis-stress ako, sir. Thank you. Salamat din. Salamat, sir. Medyo magilas na ulit ako magtinda niyan. Kasi iniisip ko, sir, saan hindi ako makatulog ng gabi. Kinabukasan, ididiyo ko kasi gusto nga ako talagang Wala. Ito na lang masasabi ko sa inyo. Maglagay lang kayo ng bawang, luya, asin sa pintuan at bintana ng bahay nyo. sa isang Plastic, parang ganun. No? Nakita niyo yung pintuan namin dyan sa may harapan? Pag nakita niyo may asin, bawang, luya, ganun na lang gaya nyo. Sa main door, sa bintana, yun lang. Wala kayong kulam. Walang nananakit sa inyo, mabait kayo. Niusog na, walang nausog eh. Imposible, wala pa nakaligtas dito sa stick nito. Itong stick nito, pag ito nilalagay ko, pipilipit ka. Hindi nag-react sa kanya. Ibig sabihin, wala nagre-react. Kahit ngayon palito, nilagay ko, hindi nag-react eh. Oh, wala. Lalo yung papel nilagay ko, wala. Salamat, mag-ingat kayo. Sir, maraming salamat po, sir. Thank you. Salamat, thank you.